Hey guys, for today's video, babalik tayo dun sa mga hinulugan taktak. Kaya tara, samahan nyo ako. Hey, good morning. She won't lie if she don't like the way you're driving. She gonna let you know that she's so cute when she lose that temper. Yeah. Clean up nice, day all night, like to get a little wild from time to time. Nobody lives forever, no. Doesn't have to try to do hard it seems. She breaks them necks when she wears them jeans, and they all stop just to see her walk. She makes bad. So dito na tayo sa Marcos Highway guys. Mag-ingat kayo lalo na dito, ang daming truck, ang bibilis magpatakbo kaya panatilihin sa gilid lang. Kung manggagaling ka pala ng Blue Mountains, dyan yung labas mo. Tapos ito, nag-start na ako pumusing kasi alam ko dito may mga pumipitik eh, pero tingnan natin. Yun lang, busy sila at hindi tayo napitikan. Anyway, next time na lang. Kalimutan na laging magpasalamat at magdasal every after na makarating tayo sa destination natin. Bayaran ko lang ito. Kaya magkano? 150 lang.
sobrang init. Time check 9:15. Ngayon lang tayo nagpahinga. Pero malapit naman na Ortiga sa akin yung kasunod. So pahinga lang tayo dito sa loob. Inisip ko pwede bang tuminggal dito sa pulo na yan. Kaya ako hindi naman kasi ako sanay na umiihi sa labas.